Hanggang bukas na lang ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbo sa 2025 midterm elections. Una nang nag-anunsyo si former Senator Kiko Pangilinan na maghahain ng kandidatura sa pagka-Senador sa October 8 na huling araw ng filing of COC. Bago yan, magkakasama muna natin live dito sa studio si former Senator Kiko Pangilinan. Magandang tanghali po and thank you for joining us. Thank you for the invitation. Magandang Good to tanghali. see you. Yeah, you too. Long time no see. Oo nga. Sa TV na lang tsaka sa YouTube at sa Facebook Doon kita din kita napapanood. madalas napapanood. Nakikita ang iyong pag-farming. Yes. Doon ka So, nag-concentrate. farming, advocacy. Yes. In fact, right now we have about 50 farmers training sa farm Nice. for organic farming with the DA, with the ATI, local government ng Alfonso. So tuloy-tuloy lang ang ating advokasya dahil importante ang pagkain. Okay, doon sa after the last elections po, ay dito ka ba talaga nag-concentrate na? Yan ba talaga nasa puso mo yung farming? Well, since 2012 ako nagfa-farming. Okay. No? Since 2012 kami nag-establish ng Sweet Spring Country Farm sa Alfonso, Cavite. So tuloy-tuloy yan. At kaya ako in-establish yan. At nag-full-time ako pagbaba ko sa pwesto noong 2013 dahil doon nga sa advokasya na mahalaga ang pagkain, mataas ang presyo ng pagkain, at farming is actually an agriculture prioritization, ang susi para mapababa ang presyo ng ating pagkain. So, tuloy-tuloy yun. Kaya nga, yung sa mga nakikinig, dahil paulit-ulit sinasabi ng ilang mga nasa disinformation machinery na wala tayong nagawa. But sa totoo lang, I've been a agriculture and fisheries advocate for the past 12 years, consistent. And that's part of the reason why we have decided to throw our hat in the Senate race. Again. So, the ring, okay. yeah. Okay. Kayo yung nag-iisang senatorial candidate ng Liberal Party na That's masasabi natin isa sa pinakamatanda talagang party po sa bansa. Bakit ikaw lang at hindi kayo bumuo ng 12? Well, una-una, ever since before, laging koalisyon ang Liberal Party. Noong 2022, 2019, 2016, kasama dyan halimbawa ang Akbayan, ang Magdalo, ang LP. Ngayon, yung kilusan ng nagkakaisang Pilipino, of which Bama Aquino is the chairman. So it has always been a coalition of different parties, groups, and individuals. Nung 2022 elections, kasama din yung Isang Bayan, no, dun sa aming coalition. So kino-correct, parang kina-clarify lang natin. It's not, all those times, it was never just LP. Solid LP. It was always a coalition. In fact, Risa, who is now our campaign manager, is a Akbayan, hindi siya LP. But we consider ourselves part of a coalition. Yan. So in this case, ako lang ang kandidato ng LP. But originally, of course, we had wanted Chel Jokno to run under Akbayan as for senator. But si Bam is also running for kilusan ng nagkakaisang Pilipino. So kaming dalawa ni Bam ang tumatakbo sa Senate. And then you have Laila de Lima running for party list sa Congress, and of course si Chel running for party list sa Akbayan. So ganito ang magiging hugis niya, no? And then of course we have Vice President Lenny running for Naga. We also have Sunny Trillanes running in Caloocan. So I am at least envisioning na eventually pagdating ng umpisa ng kampanya sa February, ay magkakaroon ng broad coalition including LP, Akbayan, KNP, and hopefully sa ang Magdalo and other like-minded groups. Okay, etong like-minded groups, nakapag-usap na po ba kayo na ganito ang plano nyo nga sa darating na campaign period? Ifo-formalize pa yan, but there have been informal negotiations and talks. So hopefully we will be able to put that together. Of course, dapat hopefully by February or earlier. No? So
Dapat ganun eh. Yung broad coalition of like-minded forces, yung mga tumindig laban sa human rights violations, tumindig laban sa pogo, tumindig laban sa corruption at EJ case. Dapat, and of course, yung mga lumaban at sumama sa amin nung kampanya noong 2022 for good governance. So this is what we're working on. Itong gagamitin ko ulit yung like-minded na magkakasama po kayo, ay maituturing nyo ba na kayo ay ang oposisyon? Well, sinasabi kasi nila sila yung oposisyon, no? Dahil sila yung bumabanat, etc. No? Pero sa akin, whether it's how you call it, alternative, progressive, opposition, no? Independent, di ba? I think ang mas mahalaga hindi yung pangalan namin, kundi yung paninindigan namin, di ba? We stood against Pogo. In the last Congress, tatlo lang kaming tumutol dun sa pag legalize ng Pogo. Ako, si Senator Risa at si Senator Drilon. So we stood against that. We were very vocal about our opposition to the Chinese aggression sa West Philippine Sea. Samantala yung ibang mga senador dinidepensahan pa o kaya nananahimik. We stood up against EJ case, no? And of course, corruption. We paid for it dahil walang patid yung pagdidemonize sa amin, paninira sa social media, pati mga anak ko, no? May death threats, may threat ng rape. Of course, the one who really paid for it with her liberty was Laila de Lima, who's now running under the Mamamayang Liberal. So ito ang sinasabi nating mas mahalaga kaysa sa anong pangalan namin. O anong kulay natin, di ba? Ang mahalaga, ano ang paninindigan. At siguro yun din ang pakiusap natin sa ating mga kababayan dahil marami dun sa mga tumatakbo ngayon at gustong bumalik sa Senado, may track record yan, di ba? Sa usapin ng Pogo, sa usapin ng China, sa usapin ng extrajudicial killing, sa usapin ng pandarambong, yung Farmally. Sino ba dyan yung mga talagang naging dinipensahan pa, di ba? At sino yung mga tumutol. Ang taong bayan na lang, di ba, ang magpapasya. At sana magiging basihan yung ganong mga track record. Hindi lang dahil sikat, o kaya kilala, o kaya iba pa, no? Ang akala po ng marami ay mananahimik na kayo and you will just concentrate on helping our farmers with your advocacy. When did you decide? What pushed you to run again? And is this something also na ikinatuwa ng pamilya mo ni megastar Sharon Cuneta? Well, Sharon, of course, right after the May 2022 elections, nakita niya yung suporta ng taong bayan sa atin, yung outpouring of volunteerism and talagang surprising and amazing. So she felt from day one after the 2022 elections that we should run again. No? But I think what finally made me decide is itong problema nung mataas na presyo ng bilihin. No? Because yun yung record namin nung ako'y Food Security Secretary. Kaya tayo kinuha ni dating Pangulong Noynoy Aquino na pumasok sa gobyerno ulit dahil full-time farmer na ako noon, is yung problema ng presyo ng bigas. I took over the NFA as chairman of the board. And at that time, rice inflation was about 15%. Today, it's about 24%, 22%. Basta mataas. No? So within 1 year, we addressed the issue of rice prices. So much so that by the end of 1 year, July 2015, we had the lowest inflation in 20 years. Nasa record yan. No? So, fast forward to today, ang pinakadaing ng taong bayan, mataas na presyo ng bilihin. Lalo na ang bigas. So, parang nakita ko, pagkakataon itong busisiin itong programa ng gobyerno sa pagkain, programa ng gobyerno dito sa inflation, importation, at bantayan. At magrekomenda ng mga solusyon
para mapababa natin talaga ang inflation. Right now, bumaba, September. But hindi ibig sabihin dahil bumaba ng pinakamababa in 5 o 4 years itong inflation, na bumaba na presyo ng bilihin at ng bigas. Hindi pa. Napabagal lang yung pagtaas. Pero nariyan pa rin siya. So we have a lot of challenges. At we have a track record in addressing inflation. The lowest inflation in 20 years after my 1-year stint in managing our country's rice supply and making sure na hindi natataas pa at napababa pa nga yung presyo ng bigas. At that time, 36 pesos, 38 pesos ang presyo ng isang kilo ng quality rice noon eh. Maabot ng 42 siguro, mas talagang ano na yun, primera klase. Eh ngayon wala ka nang makitang puro ano na, 60, 55, 60. So, we've done that. We see this as an opportunity to continue what we started and make sure that the right policies are in place. Pinanghahawakan pa rin ng taong bayan yung 29 pesos per kilo na bigas. Ano Yeah, po? yeah. At hindi rin naman po natin maikakaila na talagang may efforts ang kasalukuyang administrasyon na Yeah. paano ba namin talaga pabababain yung presyo ng bigas. Pero bilang isang expert at Yes. advocacy nyo po ito, sa tingin nyo, paano ka makakatulong? Ano yung pwedeng gawin ng pamahalaan na mukhang ano naman po kayo pareho kayo ng hihikain. Yeah, This yeah. current administration and then the thing that you do ay saan ba may problema? Well, Sen, bakit nga ba yung bigas na ayaw bumababa? Well, of course, sasabihin nila na worldwide, Yes. That's a factor. ang Given. inflation, especially after COVID, diba, nagkaroon ng spike sa... So kasama yan. But one, dapat bumibili, dapat binabantayan yung hoarding. You know, when I sat for 2 months, from July to September, we filed cases against 6 regional and provincial managers of NFA together with traders. We confiscated about 500 million pesos worth of smuggled rice. Binantayan namin ang smuggling. And then we made sure that rice supply was available in the market. And then we made sure na transparent yung binantayan namin yung importation. Not just ng gobyerno, pati ng private sector. Kasi ang daming kalokohan dyan eh. No? And hindi namin pinayagan yung tongpat sa private sector. Kasi may binibigyan sila ng permit. Di ba? Tapos may kalokohan doon. So, in other words, law enforcement and then understanding. Now, halimbawa lang, mabalik tayo sa Senate. Di ba? Di ba na-ban na yung Pogo? Yes. Paano nangyari yun? Hindi ba dahil sa mga Senate hearing? Edi kung may kapasidad yung mga magko-conduct ng Senate hearing sa usapin ng problema ng bigas, baka sakaling may mga mababan ng mga trader, no, na hindi gumagawa ng tama, baka sakaling mabantayan pa ng gusto itong importation dahil nga binubusisi ng Senado. So if we can see that by bringing people who know, di ba, yung merong experience na at may track record at gagamitin yung karanasan para ayusin yung problema ng mataas na presyo ng bilihin at bigas, may mangyayari. But we have to, yun na nga, kailangan manalo muna. Speaking of manalo, pagdating po sa mga survey, hindi naman natin maiaalis, Sen, talagang yan ang hinihintay palagi ng mga candidates, ng mga aspirants po. Yes. May mga pagkakataon na nasa top 12 ka, minsan nasa dulo, minsan sa ilalim ng Magic 12. Yes. How do you feel about that? And you think, Uphill battle ito. Oo. No, uphill battle ito. Hindi biro itong, lalo na't wala tayo sa administrasyon, wala rin tayo dun sa mga ticket. So it's an uphill battle. But naniniwala ako because even in the past, maraming halalan, makikita mo yung resulta. Nung nag-umpisa yung eleksyon, yung kampanya, may mga number 1, number 2 talo eh.
Meron. Meron ding number 17, number 18. Pumasok. Panalo. So, we will see. No? Ang importante rito, we're not coming from zero, ika nga, because the last campaign, yung 2022 elections, when I ran for Vice President, I placed second, no, and I came from nowhere. Hindi ko nga balak tumakbo ng Vice Presidente. In fact, sabi ko nga, I'm going back to my original plan, which was really to run for the Senate. But because Lenny asked me to be her Vice President, and I felt, duty, because isa ako sa mga sumuporta sa kanya, sinantabi ko yung sarili kong plano, even if it looked like a mission impossible. Diba? But I said, we do this because paninindigan ito. And gusto ko rin sabihin sa mga anak ko, diba, na may mga bagay na dapat yung ating sariling interest dapat isinasantabi para doon sa mas malaking interest ng bansa. And so I hope that yung nasimula nating 2022 campaign at yung overwhelming outpouring of volunteerism na nangyari noon, kahit paano ma-approximate natin, kami ni BAM, and other allies who will be working together for the 2025 campaign. Mag-file ka muna daw ng COC mo. So, bukas. Bukas. Bukas po kayo maghahain ng inyong Certificate of Candidacy. Kanya-kanyang gimmick ang mga kandidato. Ikaw ba may pag-gimmick tomorrow, Sen? Wala. Ano lang, supporters lang na darating. Are you gonna be with your family? Well, yes. Si Sharon will be joining me. Although my two other kids are abroad. So yes, Sharon will be with me, and then may pasok yung isang si Miguel. Pero anong pakiramdam ng mga, you said nga na si Megastar is very supportive of you, your children. Especially, hindi rin sila hindi biro din yung pinagdaanan nila, Yes. na In fact, hindi sila involved sa politics, pero pinakamahirap actually para sa pamilya. and they're hurting. Yes. Minsan sila yung punterya, or kahit ikaw ang punterya, sila yung affected. Nung 2007, for example, Frankie was 6 and Miel was 3. So hindi na ako nakikita sa kampanya. Diba? So yung yaya ni Miel, 3 years old si Miel, niligay yung poster ko doon sa banyo. Yung banyo niya. 3 years old. Hindi niya nakita kasi nasa likod. Pagbukas ng pintong ganun, pagsara, nandun yung picture ko. So galing siya sa shower, nakita niya. Tapos, ang kwento ng yaya, pumunta siya doon sa mukha ko. Kinis. Tapos, medyo basa. Kasi hindi pa nabasa yung mukha ko doon sa... Nawala yung mukha, naglaho yung mukha mo. Hindi naman. Ano siya tarp, naman siya, plastic. Okay. So sabi niya, sabi ni Miel, nabasa si Daddy. Tapos pinunasan niyang ganun. So yung mga ganun ba na, But now, habang nandun ka sa labas, tapos, di ba, hindi ka nakikita ng mga anak mo. So, even today, right now, and this our appeal also to our supporters and those who believe in the truth, no? I am being pilloried, di ba? Pati yung mga anak ko sinasama sa paninira at pag-iinsulto, no? Dahil nga dito sa trolling and bashing, because, well, again, election na naman, no? So ang appeal din natin is help us fight these trolls, these bashers. In fact, pina-report namin, at thankfully, but of course this is temporary, na take down na-suspend yung account, no, nung isang basher dahil nga sa cyberbullying. But so it's not easy for the family. But pero malalaki na sila ngayon. Yes, but how do they feel? Syempre, they'd rather that, kung maaari, di ba? Kung maaari lang. Sinasabi naman, like Frankie said, I know I can't, di ba? I wish it could be otherwise, but that it is what it is. No? So it's not easy, but in the end, we're fighting for their future. Diba? Speaking of fighting for the future, Sen, sakaling pala rin, at bakit isa ka sa dapat ibalik sa Senado? What can they expect from you? Well, pag ako nangako, hindi napapako. In 2016, I promised that I would pass a law, push for a law that would increase incomes of our farmers.
ito yung Sagip-Saka, napasayan 2019. Marami ng mga kulang pa, pero marami nang nakikinabang sa batas dahil direkta nang bumibili ang gobyerno sa mga farmers, wala nang public bidding sa tamang presyo. Yung isang Camarines Sur Multipurpose Cooperative, because of this law, from 7 million ang benta nila in 2019, naging 63 million in 2020, 1 year after. So, yun. At wala tayong bahid ng corruption mula noong 2001. I made it a point na hindi tayo papayag na babahiran at ma-involve sa anumang kalokohan. Trabaho talaga at trabahong totoo at tapat. Sabi ko, kasi magagalit si Sharon sa akin. But yeah, so yan ang ating, this is what we have to offer sa ating mga kababayan. Of course, ang expertise natin is sa presyo ng pagkain at bilihin. At yun ang number one palagay kong daing. Kaila, malapit sa Sikmura. Ni Juan Hindi de la lang Cruz. malapit. Ay, sakto. Oo, yun nasa mismo. nasa Sikmura, nasa Bituka mismo. No? And we'd like to help. We'd like to help bring down prices of food, bring down prices of basic commodities. And that's what we commit to do. Should we win? And of course, pasiglahin ang ating agriculture. Dahil hindi tayo aabot sa developed nation status habang kalahati ng populasyon natin na nasa rural area ay kulang na kulang ang kinikita because their main source of livelihood is farming and fishing. And what is it for those na nasa urban centers? Lahat tayo makikinabang dahil bababa ang presyo ng pagkain. Alam nyo, sorry, but sa Thailand, ang presyo ng baboy, mga 160, 170 pesos, 1 kilo. Ang presyo ng swahe, mga hipon, mga walang 200 pesos, dito 400 pesos. Correct. Ang presyo ng manok, doble ang presyo ng manok sa atin kumpara sa kanila. Bakit? Kasi doble, triple naman ang gastos nila sa agriculture kumpara sa ating budget. So ipaglalaban natin yan para ultimately, you secure your food, your farmers, then you secure your food. Yes. And everybody will gain from it because mura na at masarap na. Ang mga kababayan natin gutom sa mababang presyo ng bilihin. Gutom sa mababang presyo ng bigas at pagkain. Gutom sa pag-asa. Di ba? So yun ang ating nais tugunan. Aasahan po namin na kung sakali po kayo'y swertihin muli na mabubusog na kami. Yun ang Dyan dapat po nating sa ipaglaban. gutom na yan. Yes, yes. Thank you so much for making time. Thank you for coming to the Thank studio. Former Senator Kiko Pangilinan. Nice to see you again. Nice to see you.